makalat kaya. So magtatagalog tayo ngayon? Hindi. So mali Hindi, Ilonggo ang question niya, pero sasagutin siya ng Tagalog. Hindi, ikaw kaya mag-ano? Ikaw kaya Ay, mag-translate. tatanungin ko. Bali, yung to, pinabunot siya. Bulol. Bulol. Ganun talaga. At least nakaintindi ako Sige. Tagalog, no? Si-challenge ko siya kung talagang alam niya talaga lahat yung Ilonggo na words at mga pinag-usapan dito sa amin. Sige. So ngayon, magbubunot ka, pabubunutin ko siya. Tapos, siya mismo mag-translate niya sa Tagalog kung may tindihan niya. O sige, bulat ka na. Okay. Ido, huring. Aso at pusa. Okay, 1 point. 1 point. Ako pa ba? Diin ka, makadto. In Tagalog, saan ka pupunta? Number 3. Sugua siya. Utusan mo siya. Yeah! Next. Sana Okay wala natin? Okay lang yan. Wala ka na pakita. Ano to? Sige. Di mo? No. Ako na ng sulat. Ano yan? Damog. Damog. Okay, explain mo. Talagang 8 months ka na dito, so dapat alam mo yun. Anong damog? Kalat? No? Nabat? Napakinggan mo itong damog noong nakaraan. Damog. Dumi? Alam mo yung yung explain ko sa'yo, yung damog. Hindi ko alam yun eh, kaya nga gusto ko din na isulat dito. Wawa. Hindi mo alam Hindi ko din alam, kasi hindi ko alam yung sa Tagalog, kasi gusto ko isulat dito para malaman yung bilas at the same time. So ngayon, yung damog ba, yung pinagsama-samang pagkain, tapos Tira-tira. Excess. In English, yung mga excess. Yung sa In Tagalog, tira-tira. Meron kang foods na hindi mo naubos. Kung wala ipagsama, wala ibigay mo sa baboy. Lani. Oo. Meaning, ang mga tira-tira. Sa Tagalog, tira-tira yan. Mga tirang pagkain, pagsama-samahin mo. Sa akin, damog yan sa term namin. Okay, kumbaga sa English, para sa amin, excess foods. Pero sa Tagalog yan, mga tira-tirang pagkain. Yun yun. Oo. Sige. Galaw ay, meaning sa Tagalog, ang pangit mo. Hindi, may isa pa. Crush out to yung isa, yung slash is kala. Pangit, kalain, ibig sabihin, pangit. Hindi, yung kalaw ay kasi yung pangit. Law ay pangit, kalain, di maganda. Okay, very good. Galing. Okay. Sige. Ako muna. Utoson. Medyo malalim na word, never ko pa napakinggan. Sige, explain mo na yung ano mo. Napakinggan ko na lang. Sinabi ko yan sa akin sa store. Meron tayo kausap na maganda. Oo, sinabihan kita yung utuson, yung maganda. Para ito pala mo. Utoson. Oo, utuson. Utusan. What the fuck? Hindi na yung utusan niya. Sige, nakalimutan ko na po. Sige, ako mag-explain. Oh. Yung utuson, yung sa ngipin niya, yung sirang ngipin. Kasi, okay. yung sirang ngipin. Tawa siya ng tawa. Kasi yung mga nangyayari dito, yung nangyayari sa amin dalawa at sa ibang bagay. Yeah, challenge niya ako. Oo. Totoo, marunong Lahat ako. dito nilagay ko. Ako yung naglagay dito eh. Kasi hindi naman lahat alam yung Ilonggo eh. Proud tayo mga Ilonggo kasi marunong tayo mag-Tagalog, mag-English, pero hindi ba tayo, hindi naman lahat yan. Pero at least may self-confidence tayo magsalita. Okay, sige. Okay. Ang next is, saan o ka magpuli? Mapuli. Mapuli. Sa Tagalog, kailan ka uwi? Yeah! Ayun. Bakit hindi ka bumubunot ako dapat? Ang dami mo namang questions. Kagarot. Oh, sige, kadarot. Ang gulo. Ganito na lang kami guys. Sabi ko, Manok na pula. Ang dami na nagmamanok na pula. Ano yun? Napadaan sa sabayan. May nagsisigawan. Ano yun? Saan niya yung Ha, hubog. nangyari yan sa kanya? Alam mo ba kung bakit? Sige. Meaning, ang hubog sa Tagalog is lasing. Palahubog, ibig sabihin, lasinggero, lasinggera.
hubog, lasing. Next is, taren! Dutayan, jutay! Jutayan. Jutay. Jutayan. Slash. Jutayan muna. Jutayan. Untian. No. Untiin. No. Unti-untiin, no? Explain ko sa iyo, yung jutayan, kung sa Tagalog, muntik ka na. Okay. Muntik na. Okay, gets. Yung jutay Jutayan na lang. Gets ko na. Gets mo na. Yung jutay kasi dito, yung jutay, kunti lang. Yun sa ibig ko sa Sample, jutayan ko lang makuha. Pero di ko nakuha. Yeah. Muntik ko lang makuha, pero hindi ko nakuha. Oo, muntik ka Gets. na. So, ang jutayan, muntik lang. Ang jutay, konti lang. Okay? Okay! Wow, ang dami pa. Tanghali na. Timbon. Sa Ilonggo, timbon. Sa Tagalog, pagsamahin. Meaning, pag-isahin. Sige. Okay, next. Kung madami to, mamaya pa siguro tayo matatapos. Imo, ilok, baho. No, imoy lock na mo, bulbul! Alam mo yung kilikili niya, ang daming balahin. In Tagalog, ang kilikili mo, maraming buhok. Sampol. Pero kasi ang motto ko, since lesbian ako, ang tunay na lalaki, may buhok sa kilikili. Imo, ilok, damo, bulbol. Sorry for the words, bulbol in Tagalog, medyo bastoso. Dito sa Ilonggo, ang meaning niyan, baletido. Next is, sumbag. Sumbag. Sumbag meaning suntok. Gusto mo sumbag? Ow! Ang Gusto okay mo na? suntok? Yan. Yan. But guys, ito na, wala na. So, At saka, this is the first time. Yan muna kayo. 8 months siya dito. I'm proud of you kasi at least kahit pa paano, nalaman mo ang salita namin. Hindi na ako mahirapan kasi minsan nagdidig din ako. Bye!